tuna. Make sure na dry nyo yung water niya ng tuna. Tsaka hintayin na natin siya medyo crispy, guys. Na siya. So, mabango na rin yung tuna. Brown na siya, guys. Pwede na natin ilagay yung ating ginger. Tapos ating sibuyas. Tsaka ating sili. Mix lang natin siya, guys. Ganyan na yung guys. Ganyan na yung itsura niya. Lagyan natin siya ng liquid seasoning. Mga half teaspoon, guys. Tapos, lagyan din siya natin ng kalamansi or lemon. Mga 1 tablespoon din, guys. Tapos, lagyan natin siya ng pinch of salt. Mix lang natin siya, guys. Tapos, konting pepper, guys, kung gusto nyo. Optional lang naman siya. Kung ayaw nyo, okay lang din. Tapos, lagay na natin, guys, yung mayonnaise. 2 tablespoons, guys. Then, i-mix natin siya. Guys, nanuot na yung mayo na nilagay natin. It's time for us to put 1 egg. Mabango siya, guys. So, depende sa inyo kung gusto nyo may egg o wala. Kasi sa inyo na yan, guys. Pwede na naman yung pork chicharon, guys, yung ilagay nyo. Kasi wala tayong sizzling plate, guys. Kaya, lutuin na lang natin yung egg kasi hindi yun siya maluluto kasi wala tayong seasoning. Okay. So, ayan. Pagluto na yung egg, pwede na natin siya i-serve. Ready to serve na siya, guys. Kainin natin habang hot pa siya, guys. So, ready na po. Luto na yung ating tuna sisig. Sarap siya, guys. Malinamnam. Mabilis lang hanapin yung ingredients niya, guys. Nasa bahay nyo lang. Pasirapin ng inyong tuna.